Magandang araw mga kaibigan! Welcome to my vlog! Okay, so today I am going to share with you through this video something that I do not usually do. It's actually my first time. It's going to be DIY wall painting. Okay, so ngayong araw na to, wala naman akong ginagawa. Naka-home quarantine tayo. So I'm going to show you ako mismo yung gagawa sa pagpipintura ng aking kwarto. Kung nakikita nyo po, yung bahagi yon, yung may kulay violet, that's my wallpaper na unti-unti ko nang tinatatanggal. Kasi nung pinagawa yung kwarto ko dati, sabi ko, hindi ko muna papipinturahan. Buong bahay naman talaga wala pang pintura. Kasi gusto kong mag-wallpaper muna. Kaya lang after so many years, di ba? After so many years, nakakasuka na yung wallpaper ko. So I thought of finally painting it. So yung goal ko para sa kwarto ko pong ito ay pinturahan siya ng plain white na kulay. Ano nga ba yung mga gagamitin natin? So ito yung mga gagamitin natin. Do the painting on myself. Okay? DIY muna tayo ngayon. Samahan niyo ako. Suot kayo ha ng kahit anong damit na parang okay lang mapinturahan kasi that is. Guys, binasa ko po yung paint roller tapos pati na rin pinugasan ko rin muna yung paint plate. Puyin muna natin siya hanggang sa hindi na siya magiging masyadong malabo. Just a tip, pag nagpipintura daw, kailangan magsimula tayo sa taas, pababa. So, ganun dapat yung ginagawa. Pawis ko guys. Just an advice, no? You also better try to get the foam roller, paint roller, baka iba yung experience, baka mas magandang pakiramdam doon. Kasi yung ginagamit ko kasi is acrylon na okay, so doon ako magpipinta. Doon na tayo. Kung napapansin nyo mayroong masking tape dyan. That is an indication na hanggang dyan lang tayo magpipinta. So kita nyo naman, dali ko ng pawis. So grabe, di ba? Madali ko ipinto. Ayan, so papakita ko lang. Ito lang yung, wala na akong ladder. Upuan na lang kasi syempre, maliit na trabaho lang naman. Hindi naman tayo professional, di ba? So yung ginagamit ko na ngayon, masyado lang sigurong maliwanag yung cellphone ko, kaya ganun siya kapatitingnan. Pero hindi talaga yan, kahit hindi ako masyadong disiplinado sa pag-stroke ng ating flat plate XY kasi yun nga, sasapawan din naman siya mamaya. So mag-intay muna tayo ng ilang sandali bago natin gamitin, bago natin i-apply yung semi-gloss na white. Okay, para sa ating final coating. Sige! already done, like the second coat, which is also my final coating. Gamit ko po yung semi-gloss na white paint pa rin po. Ayan, so dito na tayo sa finishing touches. Tinitinan ko siya sa malayo, parang may mga areas na parang kulang sa kapal. So para pang finishing touches, ginagamit ko na rin po yung paintbrush natin. Ayan. Grabe yung pawis ko, grabe. hindi pala madaling maging pintor, no? Anyway, gustong gusto ko ngayon sa wall na to kasi dati kasi rough ito. It is a rough wall kasi hindi siya na smooth finishing. Pero ngayon, with the help of the paint na gamit ko nga yung dalawa, eh, medyo smooth talaga. Yung texture ng wall, na-improve siya, mas smooth na siya. And actually, the main purpose really why I am painting this one now is for me to have a better background in my future uploads. Ayan. I am already done. Tapos na po akong gamitin yung dalawang paint natin. The first one is flat latex white. And the second one, the second coat natin. And then the final coat is actually the semi-gloss latex white. Very fulfilling experience. It's my first time to do this at the back, and so far I am not disappointed with what I did. That's also pretty. Yeah, so maliligo na ako. Maliligo na ako sa parang isang buong araw na ako nandito sa kwarto ko, and it was all worth it. So we will be vlogging again some parts in my wall. Okay, susubukan ko naman. Ako pa yung maglalagay ng tile sa kwarto ko. Tapos i-vlog ko rin kung paano ba magpintura sa aking ceiling. Maraming pwede pang gawin, mga kaibigan. I'm so thankful that you found this video. Sana no, nakatulong din po ito. I will see you again in my next video. This is FJ Dami. God bless everyone. Always remember, this is not the time to be idle.